people! Danda-danda naman ang baby na yun. Pero anong kutsara mo? Dito kami sa Jollibee. May patrito akong brother yan. Kasi siya ay na-regular sa work. So, may Jollibee. Yan. Dove Deeply Nourishing Nutrium Moisture. Ayan siya guys. Buy one, take one. May epal na naman. Sobrang puti oh. Good afternoon everyone. Sisimba po kami ngayon at paalis na kami. Yan na. Ito na ang aking hubby. Waiting na sa labas. Simba-simba muna tayo. Bali, matagal din kaming hindi nakasimba. Dahil sa sobrang kabisihan. Ngayon makakasimba na ulit. Tara guys. Pray and thankful tayo dapat. Lagi. Bye-bye. 3:20 na ng hapon. Diretso gala na rin. Nandito kami. Bili namin. Ay, choco butter na. Saan dito? Tequila. Alam ko may lifespan tequila. Saka 100 pala to. May bibili ka? Oo. Anong bibili mo? Ako inom niya. Ay, ito di? Ayan ba yun di? Ha? Ayan yun? Don Papa? Mahal pala niya, no? Daming tao. Ang sarap, ang saya maging bata. Good evening, kararating lang namin galing pagsimba. Kaya lang guys, napadaan na naman kami sa SM. And ito, si Watson na nukso. Dahil sabi na naman ng sales lady is last day na ngayon ng sale ng Dove. Kaya ito, napabili tayo guys. Ayan, Dove Deeply Nourishing Nutrium Moisture. Ayan siya guys, buy one, take one. May epal na naman. Ito guys, buy one, take one. 255 siya, oh. Dalawa na. And sabi rin sa akin ng sales lady, bilhin ko na daw kasi bukas is regular price na. Yan guys, nakabili tayo ng Deeply Nourishing yung Dove nga na body wash. Yan, 255. And ito pa guys, nakabili rin ako ng Dove naman, Gently Exfoliating. Ito naman. Kaya lang mas mahal to. 278 na. Ayan. 278 siya guys. Buy one, take one din. Ayan. Puro tukso, diba? And, ito guys, itatry ko tong ano. Itatry ko tong Dionat Papaya Mineral Deodorant Brightening. Ayan guys, so. Sana maganda siya. Pero ito yung kanyang style. Tapos, para siyang buong tawas. Pero sabi ni ate girl doon,
After maligo, tapos basa-basain lang ng konti, ipapahid na sa underarm. And itatry natin yan, and bibigyan ko rin siya ng review kung maganda nga siya. And the last but not the least, ayan, nakabili rin kami ng mask. As in, first time ko lang guys magta-try na gumamit ng mask. Never pa talaga akong gamit ng mask. So ito guys, sale din siya. 3 for 100 to, no? Pero kung bibilhin mo siya, ang price niya is 65 pesos. Ayan ang price niya. 65. Ayan. Ito. Pero binili ko is 3 for 100 na. Tag-iisa kami ng aking mga dalaginding. Ayan. Pero ang kinuha kong flavor is brightening and moisturizing Jejo Handrabong Extract Facial Mask. Ayan. Orange flavor yung kinuha ko. And yun lang guys ang aming nabili na naman sa Watson. Hi baby! Ang ganda-ganda naman ang baby na yan, oh. Sa'yo! Hi baby! Di naman nakatingin sa akin, oh. Kasi baka matakot yan sa'yo. Hi guys! Hi din daw. Hi, hi. Hi, beautiful people! Danda-danda naman ang baby na yun. Pero anong kutsara mo? Dito kami sa Jollibee. May patrito aking brother yan. Kasi siya ay na-regular sa work. So, may Jollibee. Di ba, bebe? mama ba to? Yan, ito ang treat ng aking brother. Hi, mother. Hello! Yung sister kong brother. Anak niya. May bunso. Ayun yung brother. Asa yung mga pamangkin ko. Sarap, bebe. Kain. Oo, sa inyo. May reklamo ka. One rice only. Yan. Bakoy, one rice only. Sabi ko sa'yo, sa inasal. Dapat dun mo kami inano sa inasal para palabang kami sa kanin. Uy, dapat maganda ka na. Kakain na ko. Meron guys dun birthday ano. Doon sa loob. Ang cute ng ate ko. Ayan. Ayan, aking sister. Bumili silang cake. Ayan, sister ko. Hello. Bumili sila ng cake para doon sa pamangking ko ngayon. Ayun o, naka-white. Ayan, lahat kami. Andun ang aking sister. Yan, tomboy. Tsaka yung dalawang dalaga. And ayun pa. Tapos ayan, aking mother, sister na brother. Yan. Yan ang aming food. Yan ang aking brother. Yan ang aking hipag. Tapos ito yung food namin, chicken with rice, may burger, and sundae plus drinks. Yan. Salamat, brother. Salamat. Bunso, pakabusog ka. Nakailang kanin ka na? Busog ka lang ata. Naghihintay pa kami guys ng extra rice. Happy birthday to you! Ladies and gentlemen, meron kaming guest. Ang nawawala ng 48,000 years. Actually, tapos na kami magsikain. Tapos na lahat. Ito yung special guest. Good evening everyone! Yan, tapos na akong mag-wash ng aking face. Nakapag-toner na din ako. And yung isang aking dalaga, yan, nagtutupi pa ng mga nilabahan ko. Yung isang araw pa. And ang aking baby boy is nag-aaral pa siya kasi may assignment siya. Gabi na, inuna pa niya mag-cellphone. Natulog mo ako eh. 3 hours. Grabe! 8:30 na guys. The Killer Bride. Yan, hinihintay ko pa siya kasi hindi kumpleto yung gabi ko pag hindi ko siya napanood. Kahit antok na ako, talagang actually, noon, wala pang Killer Bride. Minsan balita pa lang, tulog na ako. Pero ngayon, dahil nagandahan talaga ako dyan, at saka idol ko talaga si Maha, kahit sa pagsasayaw.
ay talagang kailangan natin pagpuyatan yan. Pwede rin naman namin mapanood yan sa iWant TV. Walang commercial or may commercial as in kapiraso. Tuloy-tuloy pero pinagpupuyatan ko po talaga siya. Gusto ko siyang panoorin.